Previously on Rewind, a throwback podcast. Kasama natin mag throwback kayo sa Rewind, of course. It's AC's life. AC Soriano. Hi, AC. <laughs> Hello, GP. Sa wakas. Sa wakas. Sa sobrang taas yata ng ratings uh, ng Mulawin. Napaselebrate sila ng bigla. Tapos parang, shit na mula. Tagpon sa ko lang, ah, baka number one na ngayon Mulawin. Tsaka ang ganda ni Angel Locks. Ang gwapo yes. ni Dennis Street panoorin ko na to bukas. I mean, kasi yung mga ate ko talagang fans yan ng kung ano mang pop culture. Mm -mm. Yung mga hit sa pop culture. Iba So, they know Darna, Kate Barbell, ganyan. So, siguro nahawa ko dun sa pag-aabang. Tapos, nung napanood ko, grabe din yung mga kalaban. Yung mga, di diba, ang mga Dib pangalan. Diba, Eddie Garcia! Tsaka yung pinaka-favorite ko yung si Carmina, si Sulfura. Si Sulfura! Yung oh! yung costume <laughs> niya, di ba? wow! In fairness dito ah, tapos si Katrina, mm. Oh. naging Black Darna. Black Darna. Tandara talaga ako, oo. Oh. To be fair, kami din naman. Oo, ah, ah, narinig ko yun. Kaya lang, hindi kasi siya post to win. Napakadaya. Totoo. Hindi siya talaga gustong papanalunin. Sorry mm -hmm. na, Direk mm-hmm. Lauren. Huwag mo ko aawayin ang strut. Kasi di ba judge, Direk Lauren? Oo, oo, oo. Pero, oh, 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 Pero nung top four na, ang ina expect ko, Yasmin at saka Rainier. Kasi nga, crush ko si Rainier. At saka ang usong mukha talaga nun, mukha ni Yasmin. Uh -uh. Diba? This, kasi sa 30 days na uso yung, ako, I think yan ang pinakamalaking yung contribution dito sa, ano, sa Philippine TV, sa mga reality shows. Yung lie detector test. Mm -hmm. Sino talaga yung ako na dyan eh, mm -hmm. na yung mga biglang pasasalangin, yung mga artista, tapos tatanong ngayon, uh -huh. nag-drugs ka ba nung panahon mo or na-inlove ka ba? Totoo bang nabuntis ka? Ganyan, ganyan, uh -huh. ganun, ganun. Yung mga lumang chika, yun yung mga itatanong, tapos tingnan mo kung lalabas kong truth or lie. Alam mo, ang sayang din na format, Pinoy Dream Academy. Oo. -oh. Di ba? Yes, maganda din yun ha. Mm, mm Super, super favorite ko yung season 1. Pero I feel like hindi nag-work yung season 2. Kasi yung season 1, ang daming, ano, ang daming nagsusulat. Mm -mm -mm. Yeah. Agave, di ba? Yung pa lang na pag... Ang hahaba ng listahan namin, guys. Pero yung pa lang na pag namin. Pag-move na tayo, ito <laughs> ba ay ano ka? naging fan at some point, mga afternoon na palabas, mga teleserya sa hapon? Alam mo, hindi. Pero oh! alam ko, aware ako dun sa mga ano, yung si Yasmin Curly tsaka si Cheryl Cruz, yung naghahanap sila, naghahanapan silang mag-ina. Uh Oo. -oh, now and forever presents Tinig. Ayun. Ang tinig mo oh! ay parang patak. <laughs> yun, memories ko yun. Kasi, di ba tuwing magkocommercial, ipapatugtog yun? Ano, parang sa credit. Uh Oo. -oh. At kapag katanghali, pag pagtapos ng Eat Bulaga, dapat tulog ka na. Pero bilang fan ako ng sex bomb, tatakas ako sa pagtulog. Manon ako ng dc tapos syempre, parang hindi pa naman ako tinatawag para matulog. Watch ko na rin ang Very Late yung ano yun, Now and Forever. Oh. AC yan ang hindi fan ng afternoon na <laughs> Yung ginagawa uh -oh. mo yan, ha? In fairness, sa sayo, puso ira ko, no? no oh. Pero nung ano, parang medyo namulat na ulit ako sa kapamilya. Kasi may favorite akong pinapanood sa tanghali noon after naman ng wawawi wow, yung pamangkin ni Talia kasi parang tagal ko nang naglulong for Talia yun ulit yung may mga marimar para na miss ko na ano yan passion de amor hindi yung ano yung innocent de, inocente tea. de tea. Oo, na parang, ah okay, parang, kaso hindi na siya ganun nag-boom ng parang, kasi syempre medyo uh -oh. sawa na yung mga tao sa mga telenovela. Mexico. Telenovel. At saka may ano na yan yung... eh, Meteor Garden era Meteor na yan. Meteor Garden, eh. oo. Oh, East Asia na yung hanap na. Uh -oh. Alam mo yung ano, meron pa yung Frijolito. Uh oo. -oh. Okay, <laughs> <ba? laughs> medyo recent na yan si Frijolito Alam mo, uh -oh. ang tingin ko nga dyan kung ba't yan pinalabas, yung Frijolito na yan, kasi pinipeg nila, ah baka ito magiging next project ni Zijan kasi kamukha niya yung bata uh -oh. doon eh, diba? Oo. Ako naman, afternoon talaga ang favorite ko. Although, syempre, man. hindi mo siya agad masusubaybayan because pumapasok sa school, di ba? Pero kapag kabakasyon, talagang promise, masusunog ang TV namin tuwing hapon. Kasi… Grabe. Um, day si pa lang, naka ano na, nakabukas na. Although, hindi, hindi na. ako agad fan ng day si Talaga? Bakit? Yeah. Hindi ko din alam. Hindi ko din talaga. alam. Pero to be fair... Palaki ako ng sex bomb kasi talaga yun yung na-weirdan din ako na hindi ko magets kung bakit. Although, merong time na, yung mga, yung umpisa pa lang ng DC 7 yung nag-weekly format sila, na iba-iba ah, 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 ang story every week. Tapos, tanda-tanda ko si Sin siya. <laughs> siya yung kontrabida doon. Tapos, merong isa doon na mamamatay siya, parang may cancer. Yun yung naaalala kong kwento. Pero, I think, kaya ako siya pinapanood kasi ang gusto kong panoorin noon is yung ikaw sa puso ko ni Nadine monte. Ito pa yung si Oyo Boy yung kapartner. Yes. Ay! U -u -u. Meron pa yung ano yung sa hapon din yung partnership ng Malaysian MMA. Oo, uh, Muli. Yung si Alfred Vargas sa si Marian Rivera nandun din. Uh -uh. Uh, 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 uh. Trivia dyan sa Muli. Ma-share ko lang kasi ang daming nag-aakala. Ang, ang ang akala pala ng mga tao sa Muli ay tape siya. kasi 'di ba uh, 'yun yung time slot na tape lahat yung si Oyo boy ang bida. Uh, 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 yung parang walang mintis. Simula ng simula nung nagkaroon ng Oyo at Valerie Conception, lahat ng 'yun si Oyo na na uh, uh, ang leading lady niya, nagiging Nadine, nagiging Marian, pero siya pa rin yung lalaki. Uh, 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 Tapos yun yung pumalet. At ang akala ng mga tao, tape siya, hin hindi talaga. Ano siya GMA, GMA siya? production talaga siya. It was supposed mm. to be another installment of Now and Forever. Kaya kung mapapansin nyo muli, isang word lang, di ba? Kasi di ba yung mga <laughs> Now and Forever, puro one word <laughs> lang. Yun. Oh. Kasi ewan ko kung ba hindi na siya nilagay under the umbrella of Now and Forever kasi I think nag-flop na yung Now and Forever nung time na yun. Um, pero alam, feeling ko nag-flop siya kasi mga bagong format naman na uso which is mga remake ng mga mga pelikula nung 80s. Uh oo. -oh. Hence, sa karanang sine-novela, di ba? Diba? At ang favorite kong sine-novela, Dapat Ka Bang Mahalin? Oh. O Dapat Ka di Ba? Diba? Chris. Al, Al, Jor Al Chris. and Chris. Al Chris. Oh, iconic. Tapos yung kontrabida religion si, ano, si Aramina. Oo. Oh, oh. di Diba? Tapos nakisingsin sila si, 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 ni, ano, ni Al George. Siyempre yung naabakan ko. <laughs> In fairness ako, na-hook ako dyan sa Dapat Kabang Mahalin. Yan yung time na, yan yung time na mas ABS na ako sa hapon kasi meron ng Kambal sa Uma at PHR. Pero, hindi nila nakakatapat kasi kasi nauunang nata natapos oh. yung PHR kasi ang katapat ng Kambal sa Uma ay Daisy shete So si PHR ang katapat yung unang novela So pag namaipat ka ng GMA, ay, hindi pa tapos yung Dapat Kabang Mahalin. So, tulay-tulay tayo mm -hmm. sa pananood, di ba? <laughs> Iconic 'yun. Ang un siya ano ako mas kambal sa Uma. Kasi 'yung umay na ako sa Sex Bomb nung pa. Kambal uh -huh. sa Uma, tapos lipat natin sa ano sa dapat 'di bang mahalin? Oh, hindi ka oh, pa agad oh. ng PHR. Um naging fan, ay hindi parang medyo later later na 'yung PHR. Eh. 'Di ba? Uh -huh. Parang mga 2009 na siya nag-start kung tama ako ha. Yes. Katapat ba? naman See, siya ng na ano, ano pero noon ang nag-start si Dapat Kabang Mahalin. Same year pero noon uh -oh. na yung ano, parang late, mga May na kasi yung PHR eh. Si Dapat Kabang Mahalin, sakay makasin ng novela mga March. Usually mm -hmm. ang balita niya ng dates ay January, March, tapos merong mag ere ng May, merong mag ere ng June kasi 'di ba laging 16, uh -oh. 16 weeks lang per ano. Ah uh ah -oh. ah. Parang tinetest lang. Oo. Oh. Uh -oh. Ako naman ang pinaka-favorite kung... kong sine novela ay shocks ang dami pala. Pero hindi. Ang number one ko ay kaputol ng isang awit. Liza de Castro and Love You Po. Oo. Oh. Ako may isa pa akong favorite. Ah. Uh. Yung Sinasamba Kita. Uy. Oo naman. Gusto ko din yan. Maganda yun. Oh. Tapos yung lupi after matapos lumipat si Valeric Concepcion sa Wawa. Oo. Oh, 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 oh. ba? Diba? Oo. Oh, oh. Na may niluluto dapat ng project siya noon sa GMA. Tapos, I think. I... Lumipad Kasi na siya. Kasi siya sa Angel Oxine dahil pareho silang alaga ni Tita Becky. Ah, Becky Aguila. Kaya uh -oh. pala. Pero nakakatawa yun, di ba? Kasi as in promise, pagkatapos ng sinasamba kita na nag-end Friday, the following Monday, ang lola mong Valerie nasa Huawei na. Oo, oh, Tapos, ewa ko kung tama ako sa pex ha? Ito na naman tayo sa uh -huh. mga kapex natin dyan. Sa kanya, in unang in-offer, yung Maria Mercedes. Ah, talaga? Oo, oh, oh, ewan ko kung tama ako. Parang didn't kasi didn't yun that. yung kaputukan na ng mga remix na naman na, ni Talia uh -oh. na. So para ah, si Valerie Concepcion. Ah, so ito yung ano, unang-unang Maria Mercedes to bago nagkaroon ng Andy Eigenman at uh -oh. ultimately naging Jessi Medola. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh, oh. Si Andy hmm. rin nabalitaan ko na, no? Oh, oh. My gosh, in fairness, kevala Hoy, ang ganda kasi nung sinasamba kita. Tapos, This si Val, si very happy ate niya doon si Cheryl Cruz. Cheryl Cruz, ayo uh, uh, uh. Very happy Saka ako yung film din naman kasi talaga. Ah, hindi ko napanood yung film. Sorry Ay talaga? Oo. Uh, uh, uh. Happy, happy, happy. Pero very happy ako for Val kasi kasi nga na-abort ang stardom ng lola mo, 'di ba, nung nabuntis. Mm, uh, uh. Bida sila ni Oyo, eh. bida siya dun sa soap nila ni Oyo eh. Tas biglang yun nga, na-pereger siya. Tas pagbalik niya, kontra bida siya sa Now and Forever presents smoke ha mukha mm -hmm. ni Riza Senon at ni LJ Reyes na okay, ma-share ko lang dyan sa Now and Forever. Napaka out of this world, imposible ng kwento na yan. Pinakita talaga doon, pinitrace <laughs> yung mukha, tapos pinagpalit yung mukha ni Riza at ni LJ as in may mechanism na ipitan yung mukha <laughs> tapos pinag-switch siya. Sabi ko, hala, totoo ba yun? Ay, <laughs> company. Naalala ko tuloy yung ano, yung sasanay ikaw na nga. Yung si Marie Cardo nagsusuot siya ng, ano, ng, ng mask, mask, Tapos diba? nagiging siya si Tanya, Tanya Garcia. Ay, ha? Paano na ba nangyari yun? Buti hindi na ginawa yun doon sa remake. E, hindi na ba? ba? Oo, uh, hindi na yata. Talagang, hindi kasi di ba ang una naman sa sana ikaw na nga. Niretoke talaga siya, di ba? Kasi nasunog. Uh -oh. tapos ginawa mo pa. Iyon, believable pa yun eh, na pwede mong gawin. Uh -oh. so, Ipapakita yun. Pero yung mask ka na, di ba wild? Uh Oo. -oh, Ginawan ano siya paano? ng mask ni Tanya Garcia. Alam mo kung saan ginawa ulit yan? Sa impostora ni Chris Bernal. talaga ba? Uh Oo. -oh. pag Sunog na yung mukha ni Chris Bernal nun. Tapos pag nagma-mask siya, si Sheena Halili siya. Ay, Cody. Masabog uh -oh. din talaga yung panghapon ng GMA. Uh -oh. Hoy, meron ang dami niyan. Yung mga kokak. Si Sara Labati. Uh -oh. Diyos ko. Oh, Sabi man. ko sa inyo eh. The afternoon landscape deserves a separate episode na sobrang Totoo. wild. Totoo ang daming nangyayari. May alakdana, yung puwet mo, alakdan ka. Oh, ano si Paolo? Crush na crush ko si Paolo Ovelino nun. Na si Alden yung ano, di ba? Yung other uh, guy. Yung, uh -oh. yung, yung, mga sine novela naman, alam mong patapos na siya pag may nangyayari na sa kontrabida. Na kunyari, uh, marami silang kontrabida, tapos isa-isang nalalagas, namamatay, mayroong uh -oh. ano. Tapos ultimately, ang ending niyan ay may kidnapan. Tapos mm. mamamatay, mababaril yung kontrabida, ganyan. Kaya ang pinaka gusto kong ending ay gaano kadalas ang minsan kasi ito be fair yung original movie din naman yan is namatay si Vilma di ba? Tapos uh -huh. don naging faithful sila namatay din si Camille Pratt. Oo. Oh. So, sabi ko oy fairness naging number one loyal sa pelikula although I didn't know na yung pala ending sinerch ko na lang. Oo. Uh -huh. Tapos pangalawa, ay, taray, walang kidnapan, walang barila oh, warehouse, hospital-hospital, drama-drama lang. Dagdag -dag drama -drama Dag -dag ko naman, yung sa ABS, in fairness naman, happy naman yung mga remake nila ng mga old films natin. In fairness, yung una nilang offering si, ano yun yung si Christine, si Jennifer, kasi... pag-ibig. in fairness. Bitter, oo, oo, oo. In fairness, maganda yung pagkakagawa nila doon alam mo, sa akin, missed opportunity na hindi pinagtapat yung sine novela at yung sine serie. Mm -mm, Kasi di ba sine serie was alas sa is? Aa. Tapos supposedly pa rin ni nila yung sine novela. Kasi may teasers na yung sine novela niyan eh. Pero hindi pa sila maka eh. Tapos nauna mm -mm. bigla yung sine serie. Mm -mm. Sa akin talaga, parang dapat pinagtapat nyo, sayang. At mm -mm. hindi pa ba sana, ano, sine novela versus sine serie? Parang wow. Paano ka mamimili, 'di ba? Correct. Uh oo. -oh. Isang beses nagpunta ako sa Japan ng isang buwan. Tapos uh, wala pa yun nani ko kasi walang TFC kasi lagi naman daw siya nasa labas. So ang ginagawa, meron yung mga nire record sila na nasa VHS tapos ibebenta nila sa mga Philippine store. Oh! Ang isa sa, uh oo. -oh. Ang isa sa mga napanood ko yung buong pilot week ng Sinasamba Kita tsaka PBB yata, nang paulit-ulit, kasi kasi hinihiram lang namin yung mga CD, tsaka yung mga tapes. May maganda pilot ng Sinasamba Kita. Alam mo ba, sa ng ko yan. Yung nanay ko, nilaloko ko. Nanay, baka naman hindi mo ko, baka naman meron na... kasi, okay, ma-share ko lang. Yung tatay uh, ko kasi hindi ko kilala. Eh di ba ganun din ang kwento ni Valerie Concepcion doon? Uh-huh. Uh-huh. So uh, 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 uh. lagi ko siya niloloko. Baka naman mayaman talaga ang tatay ko. Baka ka ang tunay na kapatid ni ano? ni... <laughs> ano ka pangalan ni ano ni Cheryl Cruz doon? Si Nora, si Valerie, di ba? Shucks. Uh, uh, Divina. Baka naman ako ang tunay kapatid ni Ate Divina. Hinahanap na niya ako. Hindi mo lang sinasabi. Kasi di ba si Gina Alarden, tinatago uh, uh siya. Uh, uh, uh. At, ano. Uh, uh, uh. So, lagi ko siya niloloko na Nanay, baka hinahanap na ako ng atin din dina. <laughs> mo na ako, gano'n. Maganda yung original din nun si uh, Lorna Tolentino, yung bata, at saka kasi Vilma Santos. Vilma Santos. Oo, uh, kaya may recall siya sa akin nung nire uh -oh. parang Ah, ito yung story niya, in fairness. Uh oo. -oh. Pero alam ko sa... PBO pa yun. Ay, correct. Oo, oo. alam mo naman uh -oh. ng PBO. Isang entity uh -oh. din yan talaga na ano, uh -oh. di ba? Uh -oh. Alam mo hindi ako makamove on talaga nakabesado mo yung team song ng Tinig. Na-happy ako kasi at least pag sinabi, pag kinento ko yun, hindi ako nag-iimbento. Meron akong kasama. Uh -oh. As a Jasmine <laughs> fan ako nung mga panahon na yun nga. Oo, uh -uh. uh -uh. uh -uh. pero ang old ano talaga ang top tier Yasmin, syempre yung mga sine niya, 'di ba? Na... Uy, naalala ko nag-ano sila no nag-shoot sila for ano nga yung prime time na yun na ni. Babangon ako, kita. Yun tapos Parang may isang eksena na nurse siya doon. Eh, oh. kung babangon ako at dudurong kita yon. Parang may isang eksena siya na nurse. Tapos, saktong may dengue ako noon. Tapos, <laughs> nag-shoot sila doon sa kung saan ako naka-admit. Tapos, parang hilo-hilo ako. Si Yasmin, <laughs> nandun siya sa may parang corridor na bukas siya, na parang balcony. Sabi niya, hi! Tapos, <laughs> alam mo yung parang hindi ko alam kung ano sa akin. hilong hilo ako. Tapos, si Yasmin Cardi, nag-hi siya. Nakaganun siya sa amin. Hi! <laughs> Well, I think then, saan darating ang umaga yan. Kasi di nyo in siya. Oh. Pero oh, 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 Bong, oh. alam mo, ang galing mo AC. Ikaw pala, talaga... grabe, ikaw ay made talaga. <laughs> Kaya naman pala, hindi ka takatakang ikaw ay naging e showtime online, online new host. Lahat-lahat na. Grabe naman ang pagiging ano mo talaga. Hindi ka lang basta pop culture fan. May encounters ka talaga. Imagine pumunta uh -oh. sa... Lamay ni Rico. Nakipag-ball show <laughs> ng SCQ. Nakita Totoo. si Yasmin habang may dengue. Ano pa ba? ba? <laughs> diba? Hindi na dengue pa ako noon. Ha? So oh, so parang, oh. ano to, nagde-delirio na ako. sa kakawag kita si Yasmin Curdy. Ang asim asim ko, ilang araw ko hindi ako naligo dahil nga nilalag na uh oh, di ba? Pero fan ako ni Yasmin talaga ng mga panahon na yun. Pero ang lalado ng mga katapat niya noon ha, sa ABS ng mga panahon na yun, di ba? At uh -oh. in fairness, prime time si ate ko. Yes. Although yun nga, ang pinaka if I may say, na swerte siya. Kasi nga walang bang hapon din ng ABS noon eh, di ba? Laging mga uh -huh. Meksikan, ganyan. So, in uh -huh. fairness talaga, talaga magre na ang Nadine, ang Yasmin, ang... Sino pa ba? At some point, si Glyza, Maxine Magalona. Maxine, oo. Oh, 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 oh. Di ba? Yung si Maxine, nagulat ako dun sa una kang naging akin. Pa ang... Paano niya gagawin to? Ang wholesome-wholesome niya. Hoy, naalala ko, may kwento si Ate Glyza sa akin sa podcast na yan. Meron silang isang super lalang eksena na sampalan talaga to the point na si Diref, Direk, Adolf, uh, uh, Direk Adolf Alex, yata ang director sa so na parang sinabihan sila na dahan-dahan lang daw kasi oh. maganda na, maganda naman na na-achieve natin yung gusto nating galit yung characters pero alalay lang din. Kasi uh, wala na daw marinig si Ate Glyza. Tapos kuneto ho kayo maksin nung isang beses. So yun, naalala naman niya yung time na nabingi siya dahil kay Glyza de Castro. <laughs> Grabe, so intense sila talaga. Eh kasi nga, oh, okay. I think kaya it works, no? The afternoon shows of ano GMA. Kasi hindi, lalo na ng time na yun. Ngayon kasi medyo makikita mo pag dinadaya, di ba? Pero ang galing na mga hindi na may meke. Eh. Oo, oh, oh, totoo. Tapos marininig mo yung sampal. Alam mo, marininig mo kasi pag yung sampal, sound effect lang eh. ba? Diba? Oo. Uh -uh. sa alam mo talagang dumampi eh. Kumano. Okay. Punta, diretsuhin na natin yung mga remake pa. Ikaw na lang. Kung ano ang pinakatumatak sa'yo. Nabaliw ako sa between walang ningning. Oo. Oh, oh naka, yung live naka, finale. Ano sobrang o oh, eh yung pagiging Sarah Geronimo fan ko at gigil nagigila ako kay Angelica Dela Cruz pero pinapakinggan, bumili akong CD nun, pinapakinggan ko lagi yung cover niya ng Miss na Miss Kita. Uh -huh, Ganda-ganda uh -huh. ako sa boss ni Angelica Dela Cruz nun. Iconic. Favorite ko yun, yung Bituin lang Ningning. Tsaka syempre, nung, yung Amanos. Diba? Yung scene na yun, yung game na Kaya ano, kasi maganda naman yung original Bituin na Ningning. Of course, very classic, may Sharon and may Sherry di ba? Bless first soul. Pero mm -hmm. ang ganda nung ginawa sa teleserye na pwede mm -mm. siyang palakihin na gano'n. Di ba? Oh, ang daming layers si Rosa oh, Mia. Mia. Di ba? May ay de alas ka pa. Oo. Oh, oh. So I think, alam mo kung, siguro sa Jang Hindi, wala lang talagang, or wala sa ABS yung number one slot at that time. Mm. So, na nabigyan ng hostesya yung biting walang ningning for me. Hindi siya nabigyan. pangit. Na na remake. Ay, I may mean, daming deviations pero hindi siya pangit. Imagine mo yung concert lang, di ba? Di ba? Iconic. Naalala, um, kasi binasa ko yung libro ni Mam Ma Charo, yung Basta May Journey yes, MMM. Yes. Nabasa ko siya. Tapos, tinanggap naman daw nila na number two na lang number sila. Number two sila. And they, ano, they focused on kung saan sila um, may mastery, which is Drama. Obama. Kaya in fairness naman na uh, nasa element si nila ang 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 EBS nung may bituin yung lang ni kasi nga heavy drama siya uh -oh. may nawawalang anak na layer na wala naman sa original na movie oo uh oh correct. Alam mo, ang galing mo. dire review ko yan kanina <laughs> yung ano eh kasi nga ka, dahil pag uusapan yung network war na naging number two uh -oh. di ba so ni review ko yung mga article na sinulat ko na Chato Santos, muntik mag-resign, keme, Oo, okay. dahil sa Mulawin. Dahil sa Mulawin, di ba? Pero, correct, kasi na master talaga nila. And, in fairness, na ito, na i-translate yung biting walang ningning sa TV ng, ang ganda ng mga dinagdag na layer, di ba? Sa yung any-ending remake lang, gano'n. na mm -hmm. na, ano naman talaga nila na, kumbaga, nabigyang importansya talaga yung pagkaka-acquire nila nung, kasi IP ng Viva yan, at A uh -oh. iconic na pelikula, 'di ba? Hello uh -oh. yung concert, 'di ba? Grabe talaga yung concert, uh -oh. yung uh Oh Lose my breath. At saka ayo ano. I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss a thing. Yan ang pinaka-famous uh -oh. performance doon, yung naubusan ng ay hindi ba, hindi ba yan? nung prior niya naubusan siya ng boses si Sarah. Uh -oh. So nag uh -oh. So nag ano, na parang hinila na siya sa stage, nas inaway-away na siya ni Angelica na talo ka na ganyan-ganyan. Tapos biglang may uh -oh. I don't wanna miss a thing. Uh oo. -oh. Nasa abangan yon Parang ano, first two days, MME. Eh. Tapos parang Wednesday ata o meron episode na may I don't wanna miss a thing. Tapos nasa cliffhanger siya ng Tuesday episode na yun yung kakantahin nila. Uh -oh. So para ang lala ng gigit. tapos naiyak si Angelica pa ni Angelica Ang Angelica Dela Cruz noon. Sa I don't so, wanna miss a thing. Oo, oo, oo. Naiyak siya kasi nga naolat siya. Ah ah ah. So ay nag-walk uh, out, 'di ba? Yung alam mo yung ano, uh, uh, sa so, loser, nag-walk out. Tapos ang ganda ng mukha oh. ni Angelica doon, 'di ba? Na sorry, sorry na to. Oh, oh, na oh. nag-walk out. Uh Oo. -oh. Monday to Friday, ano siya, yung finale week. Tapos, ewan ko, Saturday or Sunday, may special pa. Yes, yeah, Sunday. Yung, ang, ano yan? ba? Diba, Para Sunday? ang kemeng pasasalamat. Ganon. Ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah. Uh. Uh Oo. -oh. Pero alam mo, ang ganda ng ending yan. Kasi yung, yung ending ng original, um, wala, di ba? Naging ano lang, binalik ni Dorina yung stardom. Ganyan. Yung, uh, yung... yung sinabitan ng Sampagita. Pero sa akin, gustong gusto ko yung emotions na ipinakita na pagkasuot ng Sampagita, yung naiyak din si Angelica. Na parang, uh -huh. at the end of the day, ganito kami. Tapos yung uh -huh. bati after, di ba? ano gumawa sila ng ano ng resto bar, 'di ba? Tama ako? Uh -oh. Yes, uh oo, -oh. uh -oh. sila tatlo. <laughs> 'Di ba? At sa finale At namatay ng... si Ai, AI. Yes, namatay si AI. Diyan okay. yeah. yung ang sad doon, doon ako naiyak din eh na uh -oh. yung ano siya, yung mamamatay na siya. ano ah, you know, ang galing gumawa ng ABS nung ganyan, no? Yung mm -hmm. At saka si Ai, AI, bagay na bagay sa kanya kasi 'di ba si Maria na del Barrio din. Ah, uh -oh. <laughs> may sakit din siya. Oo. Oh -oh. Ang din niya si Maria, ganyan. Oo, oo, oo. Pero ano, so alam ko pinag-uusapan natin yung remix pero kailangan itawid natin to kasi sa finale ng Bito Walang Ningning merong hmm. nag-pilot episode na napakahaba na parang pelikula at trini ang MMK maging ano Sino Ka Man. Ah! Oh, oh, Do you remember oh, that? Diba? Oh, Oo, oh, oh, of course. Iconic. Yung may pa world premiere kasi ano Friday oh. night. Di ba saan ka makakakita? Mayroong uh, show so, uh, na Friday pilot mag... na Friday. Oo. Uh, uh. At Friday pa ang MMK noon. Oo. Uh, uh. Correct. Di ba from Wednesday naging Thursday, naging Friday, naging Saturday. Oo, uh, uh, naging Saturday. Na. sa so, naging naman lang Sunday, hindi na nang tinanggal. Charot, ibang usapan na pa na <laughs> Pero, you know, maging sino ka man is probably one of the best stories ever told on TV. Tito. If I may say. At ang Brave, lalo yung storyline ni Undertale. Oo. Uh -uh. Ang brave nung ano nung ano nung plot niya. I'm not a slot. I am. Uh -huh. Yes, I am a slot, but a I'm slot. the best. But I'm slot the best slot, slot in town. In town. Ay, ka. Ang ganda ng mga lines diyan eh, di ba? Uh -huh. At saka, ewan ko kung malalaman mo yung ano, yung siyempre maalam mo to, yung yung nagka cut, -cut habang may yes. naghuhurimentadong isa. Ang uh -huh. ganda nun. Yung intercutting nila na Di ba ano nag-uusap dito, tapos ang sasagot, yung kabilang eksena. Ah, ah, ah. ah Favorite ko rin yan. Ganda. Yung pinaka-favorite kong device na maging sino ka man na, wow, pwede palang gano'n. Ang ganda, oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Tsaka yung mga promo materials nila, ang ganda. Uh oo. -oh. Even ang the ganda. book po, di ba? Yung mga gumaganong-ganon. Ah, ah. Sila Angelica, sila ano. yung Ano yung OBB? May ano yan yung yung offerings for this year? Ano yun? Uh -oh. Parang, Parang omnibus yung... plug. Ayun, Omnibus um, Plug. Tapos yung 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 book 2, yung si Anne Curtis yung napaganon siya yung sa kamay niya. Tapos uh, uh, may harang na siya may kasi harang na. na. siya. Oo, uh, uh, oh, to si Tony Gonzaga. Ayun. Uh, Di ba? Oo, oo. alam mo, gusto ko yung maging sino ka man book 2 nang hinayang ako na hindi siya nag-fly. Ah, yes, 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 yes. Totoo. Pa parang, siguro, parang na-squeeze na nila yung lemon the uh -oh. na parang wala na, wala nang kwentong pwedeng may. Uh -huh. At ang galing na... ni Chin Chin Girl, uh -huh. iconic. Hanggang sa, ano, yung dahil may isang ikaw. Uh Oo. -oh. Kasi yun na yung last project niya, di ba? Uh Oo. -oh. Alam mo na may miss ko si Chin Chin. Iconic umarte kasi si Chin Chin eh. At tuwing napaparod ko yung, ano, yung sa aking mga kamay, mm -hmm. gandang-ganda ko talaga yeah. sa kanya. Sobrang parang Mama Mary yung itsura niya. Alam mo ba, I don't know ha, pero si Chin Chin, after nang maging sino ka man book one, she was supposed to do impostora in GMA. Impostora, ah. Iza and Sunshine. Iza, Sunshine. Oh. Tapos si Jean Garcia yung, ewan ko kung role ni Jean Ger but I think Jean Garcia role, uh ah. di ba? Kasi yun yung malaki yung ano eh. She was supposed to do that. Tapos nagkaroon ng maging sino ka man book to siguro. Kaya hindi siya natuloy. Hindi na siya. Pero lang. alam mo yun, sayang naman na bakit? Hindi naman din nagsabay. Pero siguro, eh, knowing ABS naman, di ba? Lagi sila may mga palon uh, -uh. Tas biglang uh -uh. hindi naman at that time matutuloy. Medyo later, uh -uh. later pa. Siguro kaya na-hold uh -uh. si Chin Chin. Pero isa yan sa mga what could have been. At saka yung maging sino uh -uh. man yung nauna sa mga... Yan ah, yan yung legit na book <laughs> Hindi yung panda Yung panday hmm. nga kasi alam mong chinarot tayo uh -huh. kaya nagka-book to eh. M yung ito, di ba na ang ganda ng kwento. tas At kaya pala ang daming open parang daming loopholes or open, open book ending pa kasi hindi ba 'yung dumating si Rosana? Hoy, ay iconic no na 'yung pagdating sa Sakasin, akala mo happy ending, biglang may dumating ah, na Rosana at Angelica. Yung pala may pa -andar sorry. na book to. Iconic. Iconic. Tapos si may Derek ka rin doon, 'di ba? Uh Oo. -oh. Kasi Derek uh -oh. doon MM lang naman. Kasi gumagawa siya nang ah! Isabella. Oo. Uh, hala, in fairness sa sa Isabela, pinal, pinanood ko rin yun. Ang galing nilang dalawa ni Juday at saka Juday. si Conny Reyes. Yes. Sa yung kontravida doon. Tapos may mga cooking showdown pa sila doon. Ang ganda. Ang ganda nung... Si Miss G3 din to. Ah, Tama? Oo, yes. oh, uh, napakinggan ko na isang araw yung episode na yun. For the second time. Tapos, yun, ang ganda ng milieu kasi yun, uh -huh. nags nag-start nag yung parang teleserye. Tapos, may isang, may isang tawag dito. May ang tawag dito? May isa siyang gustong gawin sa buhay. Mm uh ba -huh. diba? Parang like magkaribal. Uh -huh. um, passion. Itong Isabella, uh, yung may, may... Na, uh -huh. Pagkain. Uh -huh. At may ano pa, di ba nagmang inasal sila? Bacolod chicken inasal. Bacolo, a doon. na. Uh, Isabella's chicken. Uh Oo. -oh. Mm -hmm. Alam mo, yan ang mga gusto kong teleserye. Yung merong plus one na ang milieu ay like yung sana bukas pang pa kahapon. Chocolates. Workplace, room, work, workplace drama uh -oh. yun. Fashion. Cook. Yan. Pagluluto. Tapos yung kay Heart Evangelista sa GMA, stewardess siya. Sila nila Mark Heras. Yeah. Ay, parang alam ko to. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh, oh. Di ba ganun? Di ba parang ang ganda-ganda na, oy, oh, hey. parang a preview of this world. Pero syempre, depende rin yun sa execution kasi merong iba. Syempre, huwag na nating sabihin. Kaya wala na naman ako maisip ngayon na hindi nila napapanindigan, di ba, yung plus one. Mm -hmm. oh, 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 oh. Hindi ito abot kamay, ha? Kasi yung abot kamay, kakapanood ko lang kanina. <laughs> In fairness naman, ang ganda na naman nung andar sa medical... <laughs> world ganyan world pero may iba kasi na soap 'di ba na parang ginagamit lang siyang milieu pero nauuwi din sa same same so ako gustong- gusto ko yung ang pinaka gusto ko sa Isabela is pinanindigan nila kahit wala na silang ratings at nasa huling slot na sila ng prime time bida. pero tuloy 'di ba ay parang may masasabi ako dun sa medyo nag-flop na um workplace drama oh habang may buhay Ah, uh, yes, actually 'yon. Yes, diba? that's true. Eh, Kasi yun, yun, ang daming yun, yun. ano pinagpasa-pasahan na siya ng direktor. mm, -mm. ba? Diba, ang ganda nung start, tapos lumay ang ganda ng middle, 'yung ending ng medyo lumihay. Uh Oo. -oh. Alam mo I think natakot 'yung ABS John. Diba? Ang daming ano niyan, ang daming teasers na ah parang iba yung storya dito, sa second season uh, uh, iba na naman yung story. Alam mo ang ganda sana ng original story niyan eh na nakita diba? yung nakita ko trailer, diba? Ano pa siya, ang title pa niya nun, "Humiling Ako sa Langit." Uh, uh. Kung tama ako, diba? Yes, so, di, uh. Kasi ang theme think... song niyan yung usong kanta nun na kanta himala. ni Bamboo. Uh, oo, oh, himala. Oo, uh, oo. Uh, uh, uh. Sayang yun, no. I mean, Sorry. ang ganda nun kung 'yun yung natuloy na ano. I mean, it could have been Judea the Gladys. first abot kamay na pangarap. Siguro. Oh, mm -hmm. Although wala ata si Gladys sa original, ano niyan. Ah, nilagay lang siya dun sa Nandun second edition. nung soap na siya. Oo. Oh, oh. Nung Wendy Ramos na... Oo. Oh, oh. oh, oh. Kasi correct. Oo, oh, oh, alam mo, I think yan, yan yung yan yung at the back of my head. Na hindi ko lang ma-identify kung ano, pero yan yung may milieu ka, pero natunaw sa kwento. Yung uh -oh. nawala na. Naging ano lang siya. Yun pa man din yung ano, yun yung 60th year of ABS yata na offering. Na uh -oh. biggest. Kasi si Judy Ann nga yung, oh, 60 years of soap opera. Yes. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Sayang, no? Pero wala. Eh, ganun talaga eh. Uh Oo. -oh. Mm-hmm. O oh, hindi natin ito pa rin nagpasa. Napakahaba na natin. Siguro nasa part 2 na tayo by now. Uh -oh. Marimar! <laughs> Ay, syempre. Oo. Oh Oo. -oh Oo. -oh Oo. -oh -oh. Oh, eto na naman yung ano, parang super kapamilya ako pero kapag marimar, lipat tayo. Uh Oo. -oh. May soft spot kasi talaga ako kay Talia. Na parang kahit Siyempre. kanya niya na lang. Oo, oh, -oh di ba? Yung look pa lang kasi ng Marimar, di ba? Yung ang gaganda. To, Yun oh. yung isa sa mga shows na mayroong costumes. I mean, hindi Ta -ta. costume na weird na parang encantadya ganyan. Pero yung meron silang defined look na bar yola si Marian. Uh -huh. Tapos yung mga suot ni, ano, di ba, ni Katrina, hindi siya yung, yung mga, basta iba yung, merong style. May styling. Uh -huh. Uh -huh. Alam mo, ano, it's the best remake ng isang taliya na tel na telenovela. Pero alam mo, hindi siya yung best story out of all of it. Kasi ang pinaka-hit yata sa Mexico nung time na yon yung Mariela del Barrio pero yes. hindi natin na hindi, natin napanindigan medyo nag-flop um, yun as an air enrich fan ang lagi ko sinasabi sa Mariela del Barrio maganda ang kwento ng Mariela del Barrio if it's not Mariela del Barrio mm -mm. kasi okay naman yung kwento eh at saka yan yung mga mimilyo-milyo din dahil furniture ano sila di ba uh -huh. pero nung pero kung hindi siya remake ng Mariela Del Barrio it would have been iconic also sana mm -hmm. pero kasi nga there used using... nangyari nun eh nung mm -hmm. ano nung sa original ah nagkaanak siya hinanap niya anak niya Ts yung S anak niya! niya na in love dun sa ano oo oh, oh di ba may parang incest ano oh, pa yan oo oh, oo oh, oh. dito wala walang nan dito at saka si sinandita at saka si tita kasi Fernandito at mm -hmm. saka uh -huh. di ba yung pilay yung pilay na babae di ba oh, oh. i think ang naging ano lang ang naging Siguro kung if there is one part of Maria Del Barrio na naging na nakita sa remake, yung nabaliw siya. Oo, uh -uh. Yun na, no? Uh -uh. Kasi wala eh. 'yung iba, hindi talaga ibang it's an entirely different story yung characters lang yung naiwan. Totoo. Pero going back to Marimar. Oo, oh -oh. going back to Marimar ang na naman oh. tayo. Faithful <laughs> I think yun yung kaya siya super um, naging successful. Faithful kasi siya dun sa script, dun sa original. Uh oo -oh. At yun talaga yung hunger ng mga Pilipino para maghigante sa kung sino man yung kaaway uh -oh. nila Revenge Revenge kasi nila. talaga eh. Uh -oh. Yung uh -oh. ano niya, di ba? Ang pinaka-change lang dyan, na magandang change siya for me ha, yung si Catherine Halili yung ginawang Angelica. Kasi di ba si Angelica ay Donya-Donya dapat. Ah, uh ah, -oh. ah, uh ah, -oh. Tapos ginawa siyang ka-love tayang dito sa remake. I think uh, uh, maganda siyang device naman. So, Nag-work. Oh, oh. Ang galing ni, Katrin ni, Katrin. eh. oh, oh, oh. ni Katrina eh. Oh, Oo, oh, perfect ni Katrina. Oo, iconic. So, Alam mo ba na ayaw niya niyan? niyan? Talaga? Because? Ah, hindi, ayaw niya nung una na, kasi fan daw talaga siya ng Marimar. So mm. kung, eh di ba, syempre nagkukontrabida na ang lola mo. So kung uh -uh. o siya ng kontrabida role sa Marimar, hindi daw niya talaga tatanggapin kasi nga gusto niya siya si Marimar. At Marimar! At ayaw niya na apihin si Marimar, ganyan. Talaga? oh di ba, parang ang galing. Siya pa rin ang nauwi at it would be one of her most iconic roles ever. Super, oo. At saka ang perfect din ni Ding Dong, si Lo, yung Lola at Lolo niya. Ang perfect din ni Richard Gomez sa role. Uh -oh. Parang ang perfect, sobrang perfect lahat ng ng choices dun sa mga characters. Si ano si sino nga yung yayay nila dun? Si Madeline Reyes. Madeline Reyes. Oo, oh, oh, iconic. At si Pulgoso. Si Pulgoso, di ba? Na naging Michael V. Ang boses. Uh -oh, ang perfect lahat talaga. Mm -hmm. Ang isang what could have been dyan kung si Angel yung naging Marimar, no? Yun nga. Nasa kanya in-offer. Tapos, ay, pag-uusapan natin. Oh, dito, pwede na, itawid na natin doon. Uh Oo. -oh. Oh -oh. Kasi kakatapos lang niyang gawin nito yung Asian Treasures, tama? Yes. Uh Oo. -oh. Tapos ito na yung dapat gagawin niya. Kaso ayaw sumayong ni ate. saka for me, it worked out for the best. Kasi kung si Ding Dong na si Serio, hindi sila bagay. Sorry ah. Hindi. Kasi uh, diba kahit uh, uh. sa one more try naman, hindi rin naman. ah uh, uh. Hindi ka na laswaan sa kanila. Uh, uh. kasi it's, Eh yung Marimar, it's, dapat sensual. Oo. Uh, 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 intimate. At ang perfect Ay. din naman ng lobo kayo ate. Oo. Uh, uh. Although it's in fairness, literally. I'm sure Angel could have pulled it off. Pero kung si Ding Dong na kasi nakapost seryo, parang hindi. Parang hindi sila magmamatch together. Tsaka ang galing ni, ano, in fairness naman kay Marian, talagang na... Cooper na panindigan niya, no? Alam mo, yung... kanyang-kanya yung genre na yun, yung tangatangahan. Kaya, alam mo, Temptation of Five, kagat-nakagat din ako doon kasi tangatangahan na naman siya doon. Uh Oo. -oh. Ang ganda din diba yung mga sweet voice, sa parang hindi mo alam kung kabibusitan mo ba siya kasi para ang tanga nga pakinggan, pero uh -oh. siya yung bida, so okay, pagpapasensyahan kita. Uh -oh. At ang perfect kasi, kakagatin mo talaga. Ang galing ni Marian sa ganong uh -oh. siya... job. Kasi magta-transform, di ba? Oo. Siya, si Erich. Ma, si Ma, hindi. Parang yeah, si Ma, siya, ha? tsaka si Erich. Uh -oh. Oo. Siguro ang nakikita kong susunod na mga ganun na syunga-syungahan, pero ang ganda tingnan. Parang Ivana. Yun na yung sumusunod eh. Pero, uh -oh. tignan natin, no. Oh. Pero so far, na-master ni Erich, tsaka ni Marian, talaga yung ganun Grabe. na dyan. Grabe rin yung Marimar, no. Very, ano, phenomenal yung mm -hmm. nag-live wedding. Oh, Tapos, oh pinakain si Katrina sa mga crocodile. Sa so, mga crocodile. <laughs> oo. <laughs> ang ganda-ganda. Alam mo yung parang yun yung best way to end a trabida, Mm-hmm. Na deserve mo magkalasog-lasog after ng lahat ng kasama ang ginawa mo. Ang ayoko lang pala na ginawa sa Marimar, yung ginawa silang half-sisters. Ah, oo nga pala. May ganun. Tapos yung nag-away sila sa may ano sa may kay John Lapus. Di ba? Sa isang ano yung yeah, nagpa-plan oh, nag-wedding, oh, di ba? Oh, oh. oh. Yung ginamang half-sisters. Ako, I think, um, hindi na yun necessary. Kasi, uh, uh. at saka magiging equal yung playing game. Uh, eh, parang uh, uh. dapat behadong si Katrina kasi siya yung kontrabida, di ba? Mm, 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 mm. Pero panalo pa rin yung eksena na pinaano yung ano, yung quintas ay, oo. Tas Siyempre, hindi mo pwedeng tanggalin yun. Oo. Hindi yun. yung binalikan niya, di ba, na ang pinakuha niya ay yung suse. Yung titolo. Ti titolo ay, titolo sa titolo original. yung sa original. Uh, uh -oh. Dito, suse. Kasi, parang, wala nang bahay si Katrina ba? Tas hindi uh -huh. niya alam na yung binagbentahan pala niya ng mga lupain niya at pag-aari ay si Marimar na ang, tanga-tanga din naman ni ang Angelica doon. Ang ano, ang kumpanya ay Rami Ram. Naalala ko talaga kasi. Tawag-tawa -tawa ako. Baliktarin mo, mo na lang. Creative ah. <laughs> Tapos hindi nga na-realize si Mary Marion. Uh Oo. -oh. mm oh. Ay ko, hindi ko. Diba? At yan ang paglipat ni Angel Locsin sa ABS. One of the most controversial. Controversial. Oo. Oh, oh, Diba? Pero alam mo, hindi ko na rin kasi alam kung ano pang maibibigay ni Angel Locsin nun sa GMA. Parang kung nagstay siya ha, parang ano pa kaya yung pwedeng gawin ni Ate doon. Unlike kung ito nga nung natuloy siya sa sa ABS, parang ang dami niya pa palang pwedeng gawin. Tsaka pinakagusto ko yung nagdal legal wife siya kasi paglipat niya nag fantasy din siya, eh, di ba? Ay hindi uh, pa dal uh, legal uh, uh. wife mo na only you. Only Para, you, Parang ah, oh, Ate palang ganun. Oh. Na uy, uy tao yun yung mga... tao si Angel. <laughs> Oh, yun yung mga ira na ang mga ratings pa ng mga teleserye, mga 30, 40. Uh, uh, 40. Diwa, maski yung SNN mga abot pa ng 28. yun uh -oh. parang hirap na ng gano'n. kasi nga mga nag ano na sa cellphone ng mga tao. Uh oh, third slot pa lang five point. ganun na, 'di ba? Sobra inaabangan ko yung mga ano yung mga ratings sa multiply pa. Super... Ah, ako sa pep naman ako nakaabang ng mga ratings. Kasi oh, oh, diba gusto, gusto ko yung pinag-ranking nila ng sino number one, number two, number 3, oh, oh. three, di ba? It was an era, di ba? Mm. ng 40. Mga, may bukas pa, nasa 40 pa yung ratings niya. Ito kasi hindi natin pwedeng hindi mapag-usapan doon sa genre ng teleserye. Sana maulit muli ni Kim yeah, Ito parang ushering a new era na naman. Oo. Ba? Diba? Kasi parang yun nga lot, loti na nga ang ABS noon. So yes. paano? Alam mo yung sana maulit mo di is iconic, but did you know na ang pamantayan pala diyan, hindi pala siya hit. Flop pala siya. Talaga? Yeah, nagulat din ako nung may nagsabi sa akin yan. Na taga loob. Na parang dun sa standards hmm. ng network. It wasn't. Kasi, in fairness, looking back at it, Di ba nagsimula yan na third slot siya? Tapos sumobang grabe yung clamor, ginawang after TV Patrol. Oh. Tapos, mamaya-maya mo, makikita mo umuurong, ay, nagiging second slot. Ay, nagiging third slot. Ay, I'm nagiging ano na siya. Na mga, so, yung, alam mo, yun, napunta na siya sa, hanggang sa napunta na siya sa second to the last. So, alam mo na may mm -hmm. nangyayari, di ba, pag gano'n. Oh, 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 oh. Pero dahil bakasyon noon, at pwede tayong manood at magpuyat, dead man no lang, oo oo na naulit pero, 'yan uh, sa Isabela 'di ba na yun din nagsimula uh -oh. first slot second sa hanggang sa yun naging dulo na siya buti hindi naging monday to thursday kasi yun na yung ruruk talaga na ano eh kasi uh -oh. yun yung last slot talaga na 'di ba uh oo -oh. wala sa na saying. pero favorite ko ang Sana ulit. kasi ang ganda ng ano ng regulation nung show kasi bilang may time travel aspect uh -oh. so parang ang smart nung pagkakagawa. Ang galing din ng mga kasama nila. May glidel mercado ka na parang... Oo. At saka ang galing din ni Edge doon, na kontrabida. Yes. Oo. Oh, yes. Alam mo ba, tumatak sa akin yung linya niya doon, yung basta wag niya akong sasalubungin, kundi babanggain ko siya. Yung mga ba? Diba? di ba? Oo, na parang... Uy, bilang napag-usapan din natin yung mga remix, eh, bigla akong tumalo na, no? Ang galing niya mag-kontrabida ang isa rin na parang hindi ko ma-imagine na magkokontrabida nun, si Angelica Panganiba, na ultimately, napunta sa kanya yung Ruby. Yeah. ba diba? Yun yung mga ira ng no, mga child actress na mga sweet yung mga role nung una-una. Nagmamature. Na biglang nag-ano na, nagkontrabida na. Ang ah, bagay. Oo. Uh -huh. O oh, mamaya, nandyan yung soap kung saan siya nagkontrabida. Oo. Uh -huh. Pero, yeah, sana maulit muli. Ikaw, ang question ko sa'yo, predict mo ba na magiging ganon ang ending ng sana maulit muli na si Gerald ang mamamatay? Hindi. Oh. In fairness naman, oo. No, oh. Parang, ewan ko ah. Parang may time na medyo laylay -lay nga yung story niya kasi pinapahaba. Nung, lalo na nung parang second part na parang nabuhay ulit si Kim Chu, uh -huh. yung bumalik si Gerald sa ano. Pero interesting nung story. In fairness naman. Yes. The, ako naisip ko na pwede siyang mamatay kasi in fairness hmm. ang ganda nung ang bida dyan si Geraldine hindi si Kim. Oo, uh -huh, kasi siya yung may ano eh, merong journey na shocks paano ko i-save tong mahal ko sa buhay? Uh -huh. Ang hindi siya mamamatay, tapos gustong gusto ko yung ginawa nila nung na nakabalik siya tapos di ba nahuhulaan niya kung ano yung mangyayari? Hmm. Tapos biglang maiiba na sabi niya, uh -oh. hindi, pupunta tayo sa bahay, magluluto, tapos matatapon na ka ng fruit salad, ganyan. Nasabi ni uh -oh. ha huh, of course not. We are going to eat outside, kami-kami. Mom prepared, gano'n, gano'n, gano'n. Ah, oo so, nga pala. Yung every time na hinuhulaan niya or pangungunahan niya yung mangyayari, iba yung mangyayari. Uh oo. -oh. Uh -oh. Pero alam mo, ang pinaka-favorite ko na Kimerald na teleserye, My Girl, Oh. Uh oh. hindi ko masyadong favorite yung tayong dalawa kasi super straight drama siya na parang heavy uh, drama. Siya heavy talaga. Siya. So, ang mas na-enjoy ko talaga yung My Girl. Yung from start to finish pinanood ko talaga siya. Mm -hmm. Alam mo ako naman na nag nagsisisi na hindi ko yan masyadong pinanood. <laughs> kasi <laughs> kasi late na yan si diba? hindi, late na kasi yan. So, maaga akong kinapatulog before. Oh. Uh... Like, ako naman, naman pinanood ako... ko yung ano, oh. pinanood ko yung Kim Samsung sa DVD. Ah. Naaliw din naman yung remake niya in fairness to uh -oh. Miss Reg. In fairness, okay. 'di ba? Na ano 'yan? Kaya nagkaroon ng Kim Samson dahil sa I Love Betty Lafeya. Lafeya, uh oo. -oh. Pampalubag loob. Uh oo. -oh. Alam mo iniisip ko din 'yan. Paano kaya kung si Regine ang nag-Betty Lafeya? Although Bea was really good at it. Ah, uh ah, -uh. ah. Diba? Pero she really wanted the role. Pinanood ko nung isang araw yung interview niya sa. Alam mo ba? ako din, pinanood ko ka diba, din ya. kasi lumabas siya dun uh, sa oh, sa profile. Oo, oo. Parang yun nga, parang naisip ko what could have been. Tapos nag-nagsearch ako kung may pub mats ba na lumabas about it, wala naman. Wala naman. E, tapos, kasi tapos musical town talaga diba? dapat siya. Ah. Kung si Regine. Oo, tapos parang feeling ko um binawi na lang ng GMA hindi sa Kim Samsung yung Diva kasi panget din siya doon 'di ba tapos uh -oh. ano minimum, minimum, minimum. the original story of Diva kasi is ano yan dapat parang bitin walang mening If you will um, see the Omnibus plug parang magkatapat si Glyza at uh -oh. si Eugene 'di ba tapos may Mark Anthony na pag-aagawan nila Tapos si Eugene daw ang nag-suggest na gawing comedy comedy kasi, para iba na naman, para hindi, uh, uh, uh. para hindi parang beting walang ningning or kung ano uh, mang soap ganyan. Bagoy, bagay, bagay, uh. di ba? In fairness, eto na ako, di ba sinasabi natin kanina tayong dalawa ang nagbalik sa number one ng mm -mm. ABS. ABS. Pero ako for me ang jump start niya talaga, iisa pa lamang ni Claudine Barreto. Talaga? Uh -oh. Pero do pinanood ko yun na alam mo yung bumili pa ako nung ano yung China phone na may TV kasi hindi na ako pinapayagan mag TV naman. Nagpabili ako, pwede bili tayo ng China phone. Uh -huh. Doon ako nanonood. Inaabangan ko talaga yung isa pa lamang. 'di ba? May iconic na lines talaga yes. from Angelica from Cherry Pie, Melissa Ricks. Oo. Ang ganda din ng cast Alam mo yung hindi siya masyadong malaki as uh -oh. tayong dalawa or as walang hanggan. Pero yung ano sila, lahat may characters. Ah, uh, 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 lahat may moment to shine, yung mga si Lola nandyan, Nanjan, uh, uh. 'di ba? Joel Torre. Joel Torre. Yo, in fairness. Ang ganda kasi nung ano diyan, eh, ang ganda kasi nung kwento niyan, yung bagay na bagay sa for Claudine. Yung parang da mga dating soap ni Claudine pero nagbagong bihes na hindi na api-apihan ang uh, bida. Uh, uh. Para naging Rosenda 2.0, gano'n. Oo. Uh -huh. Pero in fairness din talaga sa era na in ni Direk Ruel, kasi siya yes. rin yung tayong dalawa. Yes. Grabe to. Gabi-gabi, sinusubaybayan namin. Parang na siyang pinig na, ano na, pangako sa'yo yung naunang super big show ng ABS-CBN. Uh -huh. Tapos eto naman, yung biggest offering so far ulit. Yung tayong dalawa. Ang ano no, na sana doon sa pagkakagawa, no. Kasi ganun din naman yung walang hanggan yung mga inakapatid anak. Pero tayong dalawa kasi nagsimula ng ganyan, 'di ba, na multi-generational. Uh -oh. Yung merong uh -oh. layer ng Helen Gamboa, Gina Pareño, 'tas merong Cherry uh -oh. Padilla, Cage Agot, 'tas si Kimerald na NJ Quenca, 'di ba? Isa to hmm. sa mga ano no, mga nauna na mga pinalabas sa ibang bansa. Yes. Uh -oh. Diba? 'Di ba? Nag-Singapore sila. Alam mo mabenta ang kimerald Kasi 'di ba 'yan sana maulit mo din pinalabas sa ibang bansa eh. Sa so, Taiwan. Uh Oo, -oh, 'di ba? Uh -oh, si uh -oh. Chances. Chances. <laughs> chances ang title uh -oh. niya. Si tayong dalawa naman. The two of us. O, oh, tama naman din ang translation. <laughs> Di ba? Ang iconic nung ano, tayong dalawa. Tsaka ang simple ng kwento, pero napalawak nung hmm. sundalo part. Uh Oo. -oh. Again, parang workplace drama na naman siya. Uh Oo. -oh. Alam mo na una, hindi ko akalain na mag na ganun siya. Kasi nga hmm. 'yung ang ang feeling ko sa kanya noon parang iisa pa lamang na maliit lang. Hmm. Uh -huh. Na malalaki 'yung ano pero maliit lang siyang maliit lang 'yung mundo na gagalawan. Uh -huh. plus biglang grabe, ganun pala 'yung ano no na okay ang plus. Scale. Ngayon ko na gets, yeah, ah, plus one lang 'yung ano sundalo sundalo pero ano to, malaking isang soap opera pa rin talaga siya. Ah, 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 ah. Galing ang, ni oh, Dere Cruel. Oo. Oh, oh. At ang husay ay Alessandra De Rossi at Coco Martin. Correct. Oh, uh, Diyan nag-start yun. Know. Oh, tapos sila yung love team nga pala nun, no? Oo. Oo. Oh oh. oh, oh. Uh -huh. At saka ito yung ano kasi this is the year na si Kim, si Erich, at saka si Melissa nagpipay off na ang mga pinaghirapan nila sa buhay. Sila, sila ang tatlo talaga noon. Yung... Oo, o na sila na sila na yung ano yung Prime Time Princesses. Uh -oh. 'Yun ang tawag sa kanila, 'di ba? Yes. Uh Oo. -oh. Si Erich Doon na lang ng 14. 14. At magkasun first time ulit na isang artista yung back-to-back -back yung teleserye. 'di ba si Erich? Oo, oh, oh, after 14 tanging yaman. Tanging yaman. Oh, oh. Tapos si Melissa yung nasaan ka, Elisa. Oo. Oh, oh. Na in fairness, be the shop pero nawawala siya, 'di ba? Oo, oo. Ang galing din ng ginawa doon ah, na at least dinamihan ng flashback. Oh, um, tsaka ito na, syempre, ang pag-uusapan natin Aljor and Chris versus Kim and Gerald. Ay, Al Chris at Kimerald, oh, 'di ba? Pero alam mo, after nung dapat kabang bang mahalin, bumitaw na ako bilang Kimerald fan talaga ako. Oo, oh, oh, ako so, din. parang in solidarity, <laughs> di ba? Uh, iconic kasi dyan yung ano eh, yung interpretative dance na Malin. sa SOP at sa ASAP. Sa ASAP oh. noon, nagsayaw si Kimiral na I Wanna Know What Love Is ni Mariah Carey. Uh dance, -huh. Interpretative dance. Parang, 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 mas masasayawin yung I Want to Know What Love Is, di ba? Hmm. Kim noon, tsaka si Gerald si, si Gerald may pasando lang, si Kim, pa-dress. Pagdating na sa following week, meron din ang Aljur at Chris sa SOP at ang Aljur mo, nakahubad na, o di ba? Diba? Pasabog. Talagang paangatan sila. Oo, hotness din naman si Aljur ng mga oh, oh. panahon na yun talaga. No? May, may cosmo-cosmo sa kanila. Oh, Pero oh. alam mo, natandaan ko lang yung ira na yan kasi nung tayong dalawa, meron ng kahit love team sila, may separate pa rin silang ginagawa. So, si Gerald, ewan ko, parang ito na yung nagba-bodybuilder na siya na yeah. parang ang hot-hot niya. Uh -huh. Ang kalaban niya talaga nung era na yan, JC de Vera. Ewan ko kung oh. alam mo yun. Oo, oh. um, nung nagkaroon ng cover si Gerald, si JC din, meron na parang hot-hot siya ang marketing. Hmm. Mm -mm, may mga ganong angle. Ah, pero hindi ko alam yan ha, na JC versus Gerald. Gerald. Tapos syempre may Alger ka din. Oo. Pero kasi grabe yung kasi nga yung Alchrist pinaka pinakapambentang love team ng mm -mm. GMA, di ba? Tapos Kimmerald Kimerald naman sa ano sa, uh, ABS. sa ABS. Oo. Pero ang ano talaga, I think ang love team nung time na to, nung era na to, bukod sa Kimerald, syempre Bea and John Lloyd, di ba? Ay oo. oo. Ay, may parang iyan ang yung auto. nila. Oo, oh, parang yun na yung Rico Claudine noong yes. mga panahon na yun. Oh, oh, The problem oh. with them is nasira kasi ang record nila dahil sa Ikaw ang Lahat sa Akin. Ay, totoo na medyo nag-flopping. Uh, And Bilal. Claudine also, di ba? Yun din ang first oh, niya. Eh, first flop ano. niya. Oh, oh. ina din, di ba, andon uh, Oo. Oh. Kasi three generations. sila But I think hindi kasalanan naman ng Ikaw ang Lahat sa Akin. I mean, hindi naman siguro mm. yung kwento yung problema. It's just that fantaserye kasi talaga yung... Oo, uh, yung ng time na yun. na yun. So, oy, eto na. syempre you know, isa sa pinaka, ano, ng era na to. Pinaka, isa sa mga huling gifts ng era mm. na to. Ang pag-goodbye ng mga morning talk show dahil sa show kung saan kakabilang ngayon. Ah! Show time! Correct. Diba? Grabe naman yung show time nung time na to. Alam mo ako, hindi ako, even Huawei, I don't watch. Even Itbulaga, I don't watch. Pero Tanaga, dahil sa show time. Yung, alam, oh, mo kasi, ang perf... Oh. Ano ah... nalala uh, ko, sobrang absenera ako nitong era na to. <laughs> At to the point na, nagtitweet talaga ako na na-enjoy ko yung Wawawi dahil kay Pokwang. Yes, oo, uh -oh, -uh, Pokwang. Ito araw-araw talaga siya naka-costume. So, aliw, ang galing ni Mama. Tapos, nilagyan mo ng showtime. Ano ba yung, ah, game ka na ba? Di ba game yung ka na ba? Tsaka, Rufa and I. Oo, uh, na medyo flapay, Oo. Oo. Tapos diba, napatawad ng showtime ang sis. Sis! Na super tagal na. Diba? Mm, mm Alam mo ba yung ano na si Long Mejia dapat yung unevictable judge? Hindi si Meme. oh Ang alam ko uh -oh. lang, parang test lang talaga si Vice. di ba uh -oh. Parang there was a trial episode hindi tayo episode yung parang di ba kasi pag mga game show meron talagang ano muna parang Itetest. mock ah uh, mock, mock, mock shoot mock. ganyan ta uh, siya uh, yon ah uh, uh. so oh, long mihiya uh, pala yon long mihiya talaga siya mm -hmm. it worked out for the best oo oh uh, uh. tsaka diba? si Vice talaga yung nagdali i mean di ba hindi naman siya ano diyan hindi siya pin hindi siya sa minus na talaga uh, uh. alaman na siya yung ano isa sa sa yung naka-poste, di ba? Pero nung uh, time uh, na yun, Anin Vong lang naman talaga yan, di ba? Totoo. Tas, Kuya sila, Kim. Level, sila Kuya Kim, sila Jogs and Teddy. Tapos si Vice nga, uh, parang wala pa siya sa poster niyan, eh, di ba? Wala, wala, wala. Ang galing, no? Doon uh, ako nagagalingan na parang kapag nilagay ka talaga sa sa perfect timing. Yes. Di ba? Ang galing. Tsaka sa, kalalagyan mo rin naman talaga na 'yong uh, yung talent mo, yung kung ano man ang kaya mong gawin is bagay don sa paglalagyan sa uh -huh. sa'yo, di ba? At ang perfect ng ano, I think yun nga, hindi na, na utilize ng ABS-CBN yung time slots before. Like after Wawawi, wala na. Keri na. Tapos, ngayon, niligyan mo ng perfect na umaga pa lang, ginagalingan mo na na parang meron ka ng uh -oh. time. 10 a.m. pa show time nun, di ba? Uh -huh. 10 a.m. Tapos may wawawi ka na in fairness din naman nung era na the best si Willy Revillame may eh, nando doon siya. Tapos meron kang kambal sa Uma. Yes. Ito na yun eh, di ba? Rosalca, yung kay Empress Shook. Oo, oh, diba? oo, oh, oh. Alam mo, di ba nakalagay nga dito na ano, question sa akin yan na bakit until Prinsesa ng Banyera hindi nagpaproduce ang ABS paghapon. Mm. I think siguro they really know that they don't hold the viewership sa time slot na yan. Talagang pag-aari na siya talaga ng GMA. Oo. Oh, oh. No? Na-aantik din naman ako kasi GMA din naman, hindi rin naman ganun ka-active noon kasi Daisy Shette block timer, di ba? Ah uh, Oo. ah. Uh, uh, si, tip uh, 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 Hindi, ang ano yun, yung mga, yung third slot noon before nagkaroon ng mga Now and Forever, mga stage one, nagmamahal man ay Gina yan eh. Na hindi rin naman nila ka Ah. Oo. So, uh, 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 yun lang, yung medyo, ano, nagtatahang. I think, the first talaga, is yung, na, yung nilipat yung stage one Star Shock Playhouse, sa slot ah, na, ah, yun. Ah, ah, na yun. Ah, na yun ah, di ba, hindi naman masyadong mabenta yan. So, naging joyride, ganyan. Ah, ah, so, yun lang yung time slot nila no Pero yung first two slots, yun, hindi naman talaga kanila. Ang galing ng innovation ng mga ano ng audience din. Let's let's just say na audience din talagang nagdidik Oo, oh, oo, oh, oh, naman. 'Di ba? Kahit anong sabihin natin, kahit sino pa yung nasa ekotibong nagdidesisyon, audience pa rin talaga ang yes. mananalo kahit kahit anong mangyari. So ayun, ang galing talaga nung ano nung sa showtime na parang you, you really ano, hindi mo mahulaan kung paano siya nangyari. 'Di ba? Uh -oh. Ay, parang siya na 'yung naging noon time. Uh Oo. -oh. to think na ano, 'di ba nagkaroon pa rin ng ano dyan, eh. Hindi 'yung time na ginawa silang noon time, ha? 'di ba 'yung nag-iyakan sila tas natanggal, tas Magpasikat. bumalik as no as noon time. Hindi, yung one uh -huh. one week lang na, na ginawa, na naging it's two oo oh. na siya. Oh, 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 oh. Even before that, yung time na nawala si Willie sa wawawi di ba testing na siya na 12 noon siya uh -huh. kasi nga mataas ang rating. Pero di ba pag every time na ginagawa siyang 12 noon, mababa. Lalo uh -huh. na nawala si Vice. Pag wala si Vice, uh -huh. talagang walang ano. Wala so, man noon noon. Pwede na rin na pinutol nila eh, di ba? Oo. Uh -huh. Nadamay-damay ano na to parang back to back sila ng Pilipinas win na win. Yes. ni nila alam kung san, ano anong tayong slot natin today. Oh, <laughs> 'Di ba? Oh. Hanggang sa kaya ang nakalagay dun sa ano, don sa showtime, dun sa may pagka galing ka kasi dressing room, tapos pa backstage ka. Ang nakalagay dun, um dito, show schedule. Hindi na nila alam kung ilalagay nila kasi ano ba tayo? 10 or 12 tayo. Ang nakalagay na lang doon hanggang ngayon, make people happy. Ah. <laughs> uh oo, -oh, hanggang uh. ngayon, yun na yung nakalagay doon. mm -hmm. Eh kasi nga, napaka ano naman. Erratic din talaga nun kasi ang hirap hindi mo alam ko nasa 2010 na yan eh. Pero uh -oh. ang hirap hindi pag-usapan kasi I think ikasama yan sa mga growth pains ng showtime. Sobra, oo. At saka ano ah, let's say na perfect na yung prime time ng ABS nun. Kuhang-kuha uh -oh. na nila yung timpla noon yung maski yung after ng Wawawi, kuha na nila. Ang confusing nung, nung noon time, kasi hindi mo alam kung sino talaga yung main show, sino yung magpa-prime doon. Oh, tas affected syempre yung mga panghapon kasi ah, uh ah. -uh. nananakaw ng win na win yung time slot, uh -uh. di ba? Kasi 2:30 na sila nagsa start minsan. Oh, oh. Grabe no. Uy, grabe nakakatawa balikan din no. Parang ang daming pinagdaanan ng Not only showtime, pero even yung evolution ng TV. Yung daytime na, slot. Oo. Oh, ang interesting yung pag-usapan. Kasi yung prime time, okay na. Drama. Alam oh, natin yan. Oh. Yun na siya, no? Buo na siya. Yung mm -hmm. parang after news, okay, eto na yun. Unless, may mag-innovate. But even then, wala namang masyadong nagtatagumpay. Oo. Oh, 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 oh. Diba? Pero yung, yung, morning tsaka yung afternoon ang tricky. And even super. yung play prime time, di ba? Mm -mm -mm -mm. Na hindi mo alam kung i-game show mo ba? Drama ba to dapat? Novela. Korean novela. Uh -oh. Kasi at the time, yung GMA din, di ba? Kasi yung Wawa Win, nung nandoon mm -mm -mm. na siya, di ba? Naging stable. Nung nawala si Willie, ang hirap na naman. Buti na lang nagka-family feud. Uh -oh. Pero na di ba, ganun siya. yung ikot? na naging drama, uh -huh. naging game show saging drama tapos naging game show uli tapos hindi mo alam, naging game show na naman even ABS yung minute to uh -huh. minute diba? morning, tapos uh -huh. biglang magiging pre-prime uh -huh. ang interesting talaga, ang experimental ng daytime uh -huh. TV Oo, in fairness ako I think ano yan ang naka, ano, naka clinch na pwede palang mag game show on a 6pm slot kapamilya deal or no deal iconic din naman talaga yan. Na dati, after TV Patrol. TV Patrol. Pa Oo. Uh, -oh, nakineri naman pala ng 6pm. At it kay Chris uh -oh. Akim. She really mastered yung hosting ng ano ng, ng mga game shows. Uh Oo. -oh. Na apparently, third choice lang pala siya for game ka na ba nun? Grabe, no? Alam mo, wala ba? Diba? Kung hindi niya, kung hindi, sorry, bless his soul. Kung hindi ba namatay si Sir Deo, hindi, mo walang makakaalam niya na Uh -oh. Siya pala ay third choice. Uh -oh. Sa game Ang ka na ba? Ang mula sa mga first and second choice, Martin daw or Sharon. Di Martin ba? pwede. Yung Sharon, hindi uh -oh. ako sure. Because feeling ko kasi, si Miss Sharon ay book smart. So feeling ko, she would do a good job. Pero yun nga, Sino parang hindi talaga. Si talaga. Chrissy, can know. you, ano? Shout <laughs> out. Sino, Sino po? Ano? Pakisagot. Sino ba? Okay, eto mga daanan na lang natin or although mm. feeling ko baka humaba din kung meron tayong mga share no? Pero eto na rin yung time na wala ng youth-oriented shows naging ano na? Ah. Anthology. Your Song Presents. Grabe yan. Every Your Sunday. Oo. Oh, oh. At ano, ha? Ah, every week bago. At yung mga ano, dagdag ko din sa mga youth-oriented, yung Shout Out. Aha. Uh -huh. Yung andami nila. Tapos uh, parang isa, one afternoon, sobrang baba ng ratings nila. Tinalakan sila. Uh -oh. Na ano, mag-shape up or else after one month wala na yung show niyo. Ayun uh -oh. na wala nga yung show. ano no, grabe, no, wala nga talaga yung show. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Doon shape ako na ano, na akala ko parang ano to, pinapaano niyo lang, pero na wala talaga yung show. Well, kasi ang oh. katapat niyan yung original na Temptation of Wife. Eh. Kaya naman pala. Eh, wala na na-capture na yung audience noon eh. Oo, oh, oh, wala. 'Di ba? Oh. Wala silang so, ang ano, laban. Ha? Mara Clara din yun, kata, kaputo ka ni Catherine Bernardo, pero walang kumagat dun sa show. Mm. Eh, hindi naman kasi sila ano dun eh. Poste. Ah, hindi eh. sila yung poste. Eh. Erich and Joe. Enrique Hill. Na si Enrique Denimot. Di ba? Oo, naging Monday Okay, hindi ka na host. Ka, kasama ka sa groups. Ganon. Oo. Uh, uh. Sa akin sa mga soap, ang gusto ko talaga, pangarap na between. Yung Jewel Sisters. Oo, oh, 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 iconic, iconic. Ang ganda rin ng twists and turns nung show na yun. Oo. Oh, oh. Na alam mo, lagi ko to sinasabi, nung una hindi ako talaga naniniwala na, ha, ba't hindi magiging kapatid si Rika? Ay bida siya dyan. So yung pala uh -oh. yung twist nung kwento. Uh Oo. -oh. Nikki Hill pala. Nikki Hill. Na isa pala doon ay fake. Uh Oo. -oh. Mm -hmm. In fairness din sa show na yun. No? Pero hindi pag ganun kaputok ang prime time ng ABS nun uh Oo. -oh. Yes. Diba? Nagsastart pa lang ulit umalagwa. Pero ang okay. galing ng pagkakagawa ng show na yun. Yung may ano sila, may sa ASAP, mayroon pa silang entertainment live. Entertainment live. Oo, na as yung characters nila na chumichika. Oo. Uh -uh. Di ba? Yes. And then La Vendetta, of course. eto hindi ko to alam. Hindi mo ano alam. La Vendetta Pero is... it's dark to eh. Dark to, di ba? Jeneline Mercado, Sunshine Dizon, and Jean Garcia. It was Pouted as the first suspense drama. Mm -mm. Kasi, horror. Actually, hindi nga siya suspense, horror siya talaga. Uh -oh. Horror drama siya talaga eh. Kasi, basta may, ano siya, ito yung nag-umpisan, di ba, usong usong ngayon from Dirty Linen to uh -huh. Little web to Royal Blood to The Good Son. Lahat na naging whodunit, di ba? Uh -huh. Pero ang who unang whodunit talaga ay na-vendetta kasi hindi mo alam sino pumatay kay Jenneline until the end. Tapos mm. lahat naging mumuna, lahat ano, pero bago sila mamatay, hindi ako pumatay kay Almira, ganyan. Uh-uh. So, Ito yung mga ira kaya takot gawin ng ABS, ang alta nun. ba diba? Tama ako nang rinig kayo uh, G3. Oo. uh, -uh. Na Kasi hindi, who niya din siya. Who done it. Uh -uh. Ang ganda ka, ang ganda, diba? Tingnan mo ngayon na betang benta siya. Tsaka parang lahat, gano'n na yung show from, tingnan mo, Dirty Linen, yeah. tapos Senior High mm ba? Diba? Mm. Ano siya, basically, same plot. Iba lang yung bihis. Ah, uh -huh. uh -huh, uh -huh, uh -huh. Tapos yung Royal Blood, Widows, ganon Yung ngayon may bago uh -huh. na naman, Widows War, si idea. Bea, at si Carla. Uh -huh. Oh. ba? Diba? Pero, I'd like to believe La Vendetta ang ano, nauna. Na alam mo ba, nauna. ang trivia dyan sa La Vendetta, 2005 pa lang, they already have the concept. Kaya lang, kaputukan Ooh. ng mga fantaserye. Inuna na yun. So, inuna yung fantasy Oh. Mm, mm Alam mo ba ang story sa fantaserye na yan? Ayaw ko ko narinig mo yung episode with Miss Suzette for Encantadia. mm, -mm. Um, aminado sila at the time na gumagaya sila sa dramas ng ABS. So, there was one summit daw na sinabihan sila ni Miss Will Magalvante na tigilan na natin ang panggagaya. Isipin nyo na lahat ng gusto nyo isipin. Oh. Anong mga gusto nyong gawin? So diyan nabuhay yung Mulawin, nabuhay yung Encantadia. ang Cantadia. Siguro malamang kasama yung La Vendetta doon. In fairness naman kasi talaga kay Miss Will Magalvante nung era na yun, no? Yes. Kahit ang dami niyang napapabalitang nakakaaway niya. Uh -oh. 'Di ba? Pero In fairness, ang pa, husay niya. Mahusay siya. Uh -oh. Ano tapos lumipat sa TV5. Uh oo. -oh. At ang ngayon yata nasa Net25. Net25, uh oo. -oh. Pero we can not deny na glory days Magaling ng GMA glory days din niya. No? Uh -uh, under ano, Will Diba? Under Will Magalvante. Grabe. Ikaw, meron ka pa ba? Ako parang wala na ako. Pero feeling ko, para matapos itong ano, ating usapan, kung gaano nakakaloka talaga yung paglipat ni Claudine <laughs> <laughs> sa GMA talaga. ba? <laughs> diba? Nakakaloka. Tapos yun nga narinig ko yung episode ninyo ni, ni Miss G3 na parang Um, a week after nilang ma-solidify yung magkaribal, lumipat siya. Uh Oo. -oh. <laughs> Isabing niya what could have been, di ba? Kung di siya lumipat. Sobra. Oo. Na ang ganda-ganda ng show kasi talaga ng magkaribal in fairness. Uh -oh. Ang ganda ng milieu, ang ganda ng um, nung background nung Jelay na character. Uh Oo. -oh. Actually, ito rin, nandito, pasok sa era na to ang kaniyang ano, pasabog sa asap. Sorry. Ay. Oo, oh, sa mid 2000s so, oh. Oo, oh, mid 2000s. Bilang ang dami niya ng diba? hit movies talaga. 'Di ba? Siya ang blockbuster queen of yes. that era. Oo, uh oh, of that era. Tsaka yung mga soap niya. Pinaka-flop uh -oh. niya siguro yung soap walang kapalit. Nina ni Piolo. But because Maganda yung start. Uh Oo. -oh. Again, I think dala din niya ng ratings issue. Ah, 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 ah. Hindi okay. kasi, kasi nga, nasa, ang attention ay nasa GMA. So, yon mm -hmm. yun. Pero ang galing ni Jody dyan, di ba? Na kontrabida. Actually, gusto Bida. ko makita si Jody. Kaya yung ang sayo ay akin, push na push ako na na sana kontrabida, eh, gawin yung kontrabida si Jody. Kasi, ang ay, galing niya kontrabida. So, magaling no? siyang kontrabida. Oo. Oh, oh. Favorite ko yun, pan, yun ang ano, nakalagpas sa pandemic. Diba? ba? Ah, Ang sayo akin. Uh -oh. di ba? Kasi pandemic stupid, yes, di ba? Tapos uh, kaputo ko na nawala yung ABS. Ang ganda. Uh -oh. Ang ganda na. Uh -oh. May isa pa akong sasabihin bukod sa walang kapalit. Eh. Naanala ko eh. Na Nakontrabida siya? Kampanerang Cuba. Kampanerang Cuba, oo. Oh -oh. Uh, -oh. di ba? Tapos uh -oh. bigla naging si Desiree kasi nabuntis siya. Ah, uh ah, -oh. ah, yung ginawa ano, ang galing na ano, ayaw mo buti fantasy yung ano eh yung kampanerang yung show, tanda-tanda uh -oh. ako yung ano yung puno yung parang pinakapit siya doon tapos hmm. naging ano siya bigla, nag-iba yung muka. Naging Desiree Del naging Valle. Na. ba diba? O yung may bukas pa, of course. di ba uh Oo. -oh. Yan naman ako. Every na, uh week iba-iba, no? Uh Oo. -oh. Ngayon, pero ang galing mo na ano, yun ang huling pasabog ng dekad lang yon ang paglipat oh, ng si Claudine, si Pareto <laughs> sa GMA na, ay, kasi ako din, shock ako noon. Yung parang, mm -hmm. Na to ng ABS nakikita mo, na nasa GMA siya. Parang no, how? Parang siguro kung hindi mag ng ibang tao, para siyang nung si Bea ay lumipat sa GMA, pero times 10 yung anghang, yung visit ng mga tao. Parang ganun, no? Oo. Yung Ola, gulat. Ay, yung kay may gulat factor siya, pero kasi ang... Ang difference siguro kasi si Bea visible pa siya sa ABS bago sa oh, siya lumipat, oh, oh. di ba? Si Claudine oh, kasi oh, oh. after nung iisa pa lamang, Bye. alam mo may mga pangyayari na eh. <laughs> oh, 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 oh. Ang problema lang kasi kay Claudine nun, alam mo na may soap siyang gagawin. Oo, ah ah. Oh, oh, oh. Tapos sila ni Gretchen yung magkasama. Eh, di ba na press release na yan ilang beses na may oh, soap oh, oh. sila? Sige, yun ang mo, lumipat. Parang, ako yun ang first stop ko na ha? na. Hala, paano yung soap nila? Uh-huh. Oh, Sina, oh, oh, paano oh. mangyayari? Kung nasa GMA na Ah. Huh. Tapos, minagtapat yung pilot ng si Claudine sa GMA at yung MMK ni Gretchen. Uh -oh. Ang dahil, sabi naman ng ABS, hindi naman daw. Dahil, nakaschedule uh -oh. naman daw na si Gretchen talaga. Ay, yung, yung episode ni Gretchen yung ipapalabas sa araw na yun. Uh -oh. Tapos, eh, si Claudine, in fairness, ano to be fair naman to them, matagal lang in na pilot kasi niya una naman talaga ang promo uh -oh. kataka-show, diba? Mm -mm. So, nakakaloka ang pangyayari yun. But, yun nga lang ang nanalo sa ratings, MMK ni Gretchen. Oo, oh, ni Gretchen. 'Di ba? 'Di ba? Oh, oh, oh. diba? Pero yung 2010 ibang ira to eh. I mean, diba? it deserves its own. Although nabang, nakabanggit na kami dito ng mga snippets ko anong nangyari sa 2010, pero I mean, yung 60 th anniversary of Pinoy soap opera pa lang. Mm, isang ang dami ng ano cheater. na 'yan, 'di ba? Uh -oh. I think maganda rin dito sa era na 'to na pag-usapan natin kasi wala pang mga Twitter. So medyo ano hahalukayin mo talaga sa utak mo. nangyari ba 'to? Nangyari ba talaga? Uh Oo, -oh. 'di. Pinoy Exchange is oh, the only pex. ano. So ang problema good. sa PEX, wala nang PEX ngayon. Mm -hmm. Nalulungkot nga ako eh kasi minsan nagbabasa pa rin ako diyan. I mean not the present ones. But yung mga pa, if may gusto kong balikan, o kunyari, oh, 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 oh. may nalaman akong issue sa ganitong show. Tignan ko, kumalat ba to? Kumalat ba to? Totoo Ta ano to? Na tao? Oo. Oh, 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 oh. oh, oh. So, yun yung nakakahinaya. Kung na ng pecs. Ang dami pa namin hindi naman get. Promise. Kasi, pero, Super. in the interest, may interest of time pa ba? Two hours na kami nagchichika. <laughs> <laughs> Di ba? Pero, paano ba natin to tatapusin? Um, grabe ang TV grabe in fairness talaga uh -oh. diba? at in fairness talaga sa mga executive heads na itinawid yung era na to lalo na nung mga medyo ligwak sila ang interesting kung paano tumatakbo yung utak nila uh -oh. kung paano sila gagawa ng bagong show so saludo kami sa inyo saludo talaga kay ma'am Charo kay Sir Day. You na know, parang sila yung ano nang galing sa utak nila to in-approve nila to so parang sa ludo ako talaga. Sa akin naman sa GMA, of course, Miss Will magalvante mm -mm. Pero alam mo, yun pala yung isa kong na realize Kasi syempre, at the time, kaputo ka ng GMA, di ba? But if they know that something is not working, sa ABS kasi pinaninindigan yan, eh, di ba? Yung kahit mm -mm -mm. hindi na nag-rate, pero basta matatapos natin to in seven months, ganyan, six months. Uh -huh. Kasi yung stage one, Starshock Playhouse, ano niya, potok na putok yung starsak noon, 'di ba? Pero yung uh -huh. oo, yung yung follow-up nila na drama-drama or ano, biglang hindi nag-rate. So pinawotol, uh -huh. 'di ba? Ang galing na merong ano din, 'yun yung na, na isip ko doon na very business-minded din. Na hindi uh -huh. po kasi nagre-rate nag yung una or nagre-rate yung buong network parang idadamay yung ganito, ganyan. So, mm -mm. pinutol. Kasi tama mm -hmm. din naman in the business side na what if itong, parang ano lang yan eh, yung bulok na kamatis, di ba? Uh, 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 na ma May isang ganyan. ano doon, madadamay mm -hmm. lahat. So, uh, ang galing din. Tsaka yung mga panghapon talaga, in fairness, uh, kuhang-kuhan ng GMA, ang uh, galing uh, uh, na mga writers ng Afternoon din. Uh, From mahal now and this. forever. Mm -mm -mm. Di ba? Now and forever. <laughs> Di ba? Ni Kyla. Di I Kyla. Think, oh, parang to end this, parang tama talaga na as, kasi may, may mga ideas tayo na medyo idealistic and me coming, coming from a film school, may mga idea kami na parang bakit ganto bakit ganyan yung mga nangyari sa industry? Eh, parang ang hirap din naman na mag-turn away sa dinidictate ng audience. So, when, when the audience talks, you really have to listen. Uh Oo. -oh. Kasi the business is floating because of them. mm Buti na lang din, ano, no? Well, I don't know if all, pero most people working on TV, parang they, say, they share naman the same, ano? Mm. Parang kaya naman nilang maka-align kung ano yung demands ng audience. Uh, uh, mm -hmm. Kasi ang hirap na ano ng TV, ha? Kasi nga, lalo na especially kung, di ba usually, lalo na pag galing din ng film school, tapos nagtawid mm -mm. ng TV, maraming na frustrate Totoo. Kasi ang daming ideas. Ang idealistic namin coming out. Mm. Pero parang after talaga ma mo na, ah, may audience ako na dapat i-serve. Kaya uh -oh. yeah, in fairness sa entertainment, ta uh, o hindi siya ano, ah. Uh, hindi siya madaling trabaho or glamorous. Mm. Totoo. Kasi ano din, to, ang laki ng effect, eh. Bukod sa magpalaganap tayo ng kagandahan at kabutihan at katotohanan, mm. 'yung entertainment value, 'di ba? Tapos may entertain pera entertain na ano, may pera na ginagastos. I mean, 'yun so, lang 'yung ano, figure. So, ang galing itong era na ito, 'yung I think what TV is today. Well, not mm -hmm. anymore because Netflix na and the streaming, 'no. Pero 'yung mm -hmm. kumaga ko ano 'yung at least before the shutdown of ABS. And ko ano man 'yung GMA pa rin hanggang ngayon. Uh -huh ito yung era na kailangan ni kailangan nilang daanan para uh -huh. ma-solidify yung pagiging kapuso at kapamilya. Correct. And with that, easy thank you! Thank you so thank much! Thank you so much! <laughs> Grabe! <laughs> sa sobrang hama nating chikahan uh, Sinulit si kita. Go lang ito. Oh, oh my gosh. At sana hindi itong last. Pwede ba tayo of na course. lagi ito? Yung ano, pagka <laughs> mga exchangean ng... TV, no, mga... general TV ano, memories. Throwback. Mo. Mga throwback, uh, diba? ba? Grabe. And, of course, promote your ano. Siyempre, mas marami naman nanonood ng Showtime on, online o, view, yun. No? Pero, mm -hmm. I mean, kung halimbawa lang, ano yung mga ganap uh -huh. ganaps mo in life? Siyempre, doon kayo lagi ng showtime, online you. Pero kung gusto niyo sa TV, go lang din. Basta showtime, panoorin nyo. And syempre, follow nyo sa aking show, socials, It's AC's Life. Ako, grabe ang ano, social media following naman talaga ni AC. Grabe naman. ba? mo, dapat, minsan yan ang gawin nating topic. kasi in, ikaw ang i-interviewing ko at paano nagsimula yung ano mo. Ang mga kagagahan ko. Uh, <laughs> kasi ang ganda-ganda <laughs> talaga ng TikTok <laughs> ng Precious Hearts. Kasi sobrang, my gosh totoong-totoo siya. Diba? At ang effort, effort. Oh, oh. Grabe. Yun. So again, AC, thank you so much for thank you G2. sharing your memories with us dito sa Rewind. And sa lahat ng ating listeners, sana sa haba ng ating chikahan, for sure, sige so mga three parts to kasi tatay natin 45 minutes each episode. But I don't think, ano, but in, in any case, thank you for listening. Sana kayo din. Kung meron kayong mga sarili niyong memories, share niyo sa ating social media accounts na nandyan naman sa link kung saan kayo nakikinig. Saan platform kayo nakikinig. And kung ano man ang next episode natin, sana kayo ay nandyan pa rin. Kahit mahaba, kahit Kahit maikli we will make sure na kayo ay may matututunan pa rin kahit papano talaga. No? At mapapabalik sa mga happy moments nyo sa buhay. Again, AC, thank you so much. Thank you. Yes, and thank you sa ating mga karimay. Always remember to be kind, be blessed, and never forget. Thank you and have a great Ryan Nights sa inyong lahat. <music>